Halos 400 tupad beneficiaries sa Dagupan tumanggap ng ayuda. Para sa detalye, narito si Idol Aison Moyano. 104.7 IFM Report. Tumanggap ng tig 10,100 pesos na ayuda ang 377 benepisyaryo ng tulong panghanap buhay sa ating Disadvantaged Displaced Workers or TUPAD mula sa sektor ng mga tricycle driver nitong Biyernes, Hulyo 3. Ang mga benepisyaryo ay nakatapos ng 20 days na community work sa ilalim ng TUPAD program kung saan kabilang na sa mga nagsagawa ng pagtulong sa brigada eskwela, repainting ng mga sidewalk, paglilinis ng mga kalsada at iba pang proyektong pangkomunidad. Ayon sa pamahalang lungsod, nagpahayag din ng suporta ang mga benepisyaryo sa kampanya laban sa mga pisonet sa Dagupan. Bilang mga magulang, nais rin nila umanong maggamit ang kanilang kinita para sa edukasyon ng kanilang mga anak at iba pang mahalagang pangangailangan ng kanilang pamilya. Kasabay ng payout, nagsagawa rin ng City Health Office ng pagpaparehistro sa mga benepisyaryo para sa yakap at gamot program ng PhilHealth. Pinangasiwaan ng DOLE, Peso at City's Treasurer Office ang pamamahagi ng ayuda sa tulong ng Public Order and Safety Office upang matiyak ang maayos at organisadong distribusyon ng mga benepisyaryo. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Aison Moyano. Tatak! IFM IFM News. IFM News. IFM News.